Good morning na naman sa ating lahat. Ayan, at tayo nagbabalik na naman ulit. At bago pala yung video natin, shoutout pala dyan sa US. Ang ingay ng ano guys, tutubi. Ayun na yung tutubi oh. Lumipad na yung tutubi. Ayan, shoutout pala dyan sa US. Sa mga kababayan nating OFW na nandyan. Lalo na kay Sir Cesar Estigoy, kay Sir Leo Digario Versosa, at kay Alvic Best, na talagang best na best dyan sa New York City. At kay Jansen Versosa or Jis Versosa. At sa mga sponsor sa malit nating channel, ayan, nandyan si paring Joseph Castro, tumatakbong pagka-barangay Kagawad, ayan. At nandyan din si Aboy de la Cruz, re-elect yan mga yan, at re-elect din si Ronnie Quezon dyan sa bayan ng Bugalyon, Poblasyon, Bugalyon, Pangasinan. Ayan, suportahan natin mga yan mga guys. Ayan, maingay yung ano guys, tutubi. So ayan na guys, no, nandito pala tayo sa may Paliparan, airport ng Lingayen. Ayan, ito may school na sila dito ng pass fly. Ayan, fly pass pala, sorry, baliktad. Be a pilot. Ayan, so ayan na guys, at papakita natin. So ayan, pass aviation Kaap. So nandito si Sir, taga Bacolod din pala ito, Ilonggo. Shout out dyan sa mga taga Bacolod, mga kababayan natin dyan, Ilonggo. Shout out sa inyong lahat dyan. At ito, kakausapin natin si Sir. And Sir, good morning Sir, good morning. Good morning po. Pangalan pala nila Sir? June Nicor po. Yan, taga Bacolod Sir. Saan sa Bacolod Sir? Castellana. Castellana. Ayan si Sir, taga Bacolod, Castellana. Ayan Sir, shout out kayo sa mga taga Bacolod. Shout out na sa tanan nga taga Bacolod. Damo nga salamat manggid kamo. Ayan, Sir, ito pala dito Sir, ano pala trabaho nyo dito Sir? Aircraft mechanic po. Ano po? Aircraft mechanic. Aircraft mechanic. Malaking kita nito, malaking kinikita ni Sir. Kasi mechanic ng mga tutubi na yan. Sir, ano pala yung inaano nyo dito Sir sa fly pass? Po. Ano pala yung mga ginagawa nyo dito? Kompleto din po na kapag may sira kami yung mag-ayos. Ayun. Tapos yung mga yan Sir, mga nag-aaral dito na rin yan? Opo. Alis karamihan po mga ano yan, mga scholar ng gobyerno. Ay, scholar ng mga government. So yung mga gustong mag piloto, ano? So, ano to, academy ito Sir? Dito mismo yung school or dito mismo? Opo, yung flying po. Pero yung mayroon din kaming maintenance school sa Bacolod at saka Sa Bacolod, sa Iloilo. Kaya pala kayo napunta rin dito. Kasi kayo galing doon sa may maintenance school. maintenance din doon. May maintenance school doon. Kaya kayo dito din na ipasa. Ayan. So, ayan Sir, oras-oras na may lumilipad yan Sir? Opo. Araw-araw? So, saan galing yung mga estudyante ng mga yan Sir? Iba-ibang lugar, di ba? Ang pagkakaalam ko yata, buong Luzon yata, no? Meron din Visayas, Mindanao. Oo. Galing ng Mindanao, Visayas, tapos dito sa Luzon. Foreigner marami. Ay, maraming mga foreigner na mga student din. So, Palis, paano pala paano pala mag-aral ng pagkapiloto, Sir? Saan pala sila lalapit? doon po sa main office namin sa Manila. Sa main office sa Maynila. So, doon sila magpapa-enroll, ganon? Pwede din dito, mag-inquire sila tapos Ay, i-refer na sila doon sa Manila. Ay, pwede rin dito sila mag-direct.
Tapos i-repair na lang sila sa Maynila. Ah, ganon. So hindi na kasi sir, pasensya na sir na natanong ko yan para magkaroon sila ng knowledge. Yes, sir. Dadaan po. Yung sa kanya po. Ay, opo. So ayan na guys, Fast Aviation Academy. INC, ganon. Kaap. Located lang ito guys sa may Lingayen, ano. Pagka pupunta kayo dito, sa may airport ng Lingayen mga guys, makikita nyo ito. So ayan na guys, no, ayan umaandar yung malaking tutubi na yan, pero hindi pa lumipad, pero palipad na rin yan siguro. Sir, palipad na siguro yan, no? So isang instructor tsaka isang student. Ayan. Yung sakayin niyan guys, isang instructor tsaka isang student pilot. Ayan. So palipad naman yan mga guys. Titingnan natin. Ayan no. Ayan, lumipad na yung isang tutubi. Ayan, pa-take off na. So, umuusad na mga guys. Ayan. Umusad na. So, ayan, magbubuelo na yan. So ayan na guys, at babalikan natin dito para makita nyo yung ano, yung nagsisilakihang tutubi. Ayan. So pagka nandito tayo mga guys, may biglang umalis, nagtatago sa tricycle. Kala niya makakaligtas siya. Sir, kahit ayaw mo sir, bibidyohan kita sir. Tagasan po kayo sir? Iloilo. Damo nga Iloilo manggid eh. Sir, shout out ka sa mga taga Iloilo. Shout out sa mga taga Iloilo dyan. Anong pangalan nila sir? Christian. Sige. Ayan. Sir, thank you sir ha. Tago pa si sir eh. Ayan. Ito si sir. Dito, hindi pa natin kilala ito. Good morning. Pangalan mo sir? Raul. Magsaysay. Ang ganda ng pangalan, no? Pangbayani. Magsaysay. Like and subscribe. Ayan. Si sir, anong pangalan ni sir? Patrick. Di Magiba. Grabe, ang tibay naman ng pangalan nito. Ay, apelyido nito, grabe. Talagang hindi magigiba talaga to, no? Kahit anong bagyo. Lindol man na dyan. Sir, napakatibay ng apelyido mo, sir, no? Yan. Saludo ako sa'yo, sir. Ito si sir. Pangalan nila, sir? James Bond. Akala ko James Bond. Kaya inunahan ko na kasi kagaganda ng mga apelyido itong mga to. Anong pa apelyido, sir? Ha? Dalisay? Parang kakaiba yung... Kanaano mo si Gardo Dalisay? Parente? Parente mang... Yan? Dalisay ka... Ano to? Pag si Gardo Dalisay ang nasa... Parang probinsyano ang... No? Sa sombrero pa lang. Thank you. Kakaiba yung lido nito. Ito si sir. Ito yung malaking kinikita kasi taga-ayos ng mga sira ng mga tutubi. Yung mga tutubi na yan. So ayan. No entry, authorized personnel only. Ayan. Sir, kubarin mo nga to, damit mo sir kasi suot ko doon, baka sitahin ako, di alam nila empleyado. Ayan na guys, at gagamit tayo sa mga pinagbabawal na technique, pinahuhubad natin yung damit ni sir. Susuotin natin para makapasok tayo doon sa loob. Joke lang yan.
Ayan na nga guys, no, at huwag niyong gayahin yan. Yung mga pinagbabawal na technique. Sir, maraming salamat sir ah. Subscribe sir ah. Thank you. So ayan na guys, pagdating natin dito, mismong harap ng school na yan, academy na yan, Flypass Academy, may nagtitinda dito. Ayan. Mayroon din tayo mabibili ditong kape, yan, saging, nilagang saba, ulam, yan, kanin, at may kagandang tira na naman ibenta sa lang mismo. Kaya natin dito sa Pangasinan. Ma'am, pangalan po nila ma'am? Marjorie. Marjorie F. Montano po. F. Montano. Ayan. Ma'am, sa ganyan yan, baka nilang kayo mga... Uy! Mama. So, ayan. So, anong barangay dito sa Lingayen po, ma'am? Ano po, sa grado po, Libsong East. Libsong East. Ayan. Shout out ka sa mga boyfriend mo, ma'am. Ayan. Huling-huli si ma'am para boyfriend. Ayan. Ilan ang isa lang. Ayan. Sa nag-iisa rin ni ma'am. Behave dyan kasi din si ma'am dito. Ma'am, thank you ma'am. Ayan. At ayan na nga guys. Mayroong lalabas. At magpapaalam na sana tayo pero mayroong lalabas na isang tutubi. Yan, kasi binukas yung yung gate. Yan o. Bakit hinihila lang ba ng tao yan? Ayan. Yan o. Malakas o, eroplano, hinila lang ng tao. Yan o, napakalakas ng humila o. Sir, shout out sa'yo sir. Napakalakas mo. Mag-isa mo lang, hinila mo yung eroplano. Yan, napakalakas si sir, no? Shout out. Bypass. Hinihila lang pala yan mga guys. Akala ko umaandar yan. So hinihila lang pala yan. At kita natin, hinihila lang pala yan. Kala natin umar. No? So ayan, piniprepare na para siya i-take off na naman. Ayun, mag-isa lang siya humila oh. May pangsipit lang siya. Galing ah. Fly fast. Fly fast pa to. So, ayan guys, at pa naman ulit. At maraming salamat mga bye-bye dito sa maliit nating channel. At patuloy pag-bye. At yung mga pala nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Ayan. Sa mga sponsor pala dito sa maliit nating channel, pinapasalamatan ko po kayong lahat. At maraming salamat. At mabuhay po kayo. Marami pang darating na blessing sa buhay nyo. Ayan. At kayo ang dapat tularan, guys. Buhay po lahat. At maraming salamat.